Give it to me like Itaw siya na snapper. M-Random TV. Hardly biro. Medyo mahangin. Lapit na sa Andra Thailand! Yan, maalo na naman, kasukoy! Pagtiro number 4. Punta tayo ng 100 Island. 100 Island. Tapos ng 100 Island, magiging 99 Island. Tapos 98. Doon ang pasabi. Doon siya. Right. 100 Island. Saan? Dito na tayo. Mga sukoy, nandito na. Woo! Dito na tayo sa China. I-video mo pala. China.
ginagawa mo dyan? Dito ka sa taas. Ang laki ko. Ang laki ko. Malaki ah. Paano kaya pag nasukrot ka niyan pag nandun ka sa lalim, no? Ay mo, makita mo lang. Yung may tusok. Ala, ang laki talaga. Doon ata. Na? Fuck. Kala ko kung ano to.
nakakatakot yun ah. Wow, laki! Oh. Ano yan, Kachukoy? Hindi ko alam po. Talakitok, tsaka red snapper. Tsaka yun, isang panira. Tsaka isang box. For more videos, and new video, please subscribe our YouTube channel. and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Emerald TV. TV.